Ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng backpack ko tuwing nagta-travel ako. Hello everyone! Today, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng backpack ko tuwing nagta-travel ako. Okay, so bag raid tayo. First, ito, this one. So for a trip, kunyari for example, 3 to 4 days or 5 days, ito yung ginagamit ko. So mostly, ang laman nito, nandito na lahat ng mga damit ko. Ayan, kompleto na yan for 3 to 5 days. So, diyan ko lang siya nilalagay. Importante kasi gumamit tayo ng mga ganitong packing cubes para naka-organize lahat ng damit. And then, alam mo kung saan mo hahanapin yung mga kailangan mo. Next naman, ito, toiletry kit. So, dito ko nilalagay lahat ng mga essentials na kailangan ko. So, nandyan lahat. Toothpaste, sunblock, perfume, comb, then hair wax, lahat. And isang importante na dinadala ko palagi dito. Yan, sewing kit. Importante nito lalo na pag nagta-travel ka for emergency use. So yun lang, lahat dito nilalagay ko yung mga toiletries. Okay, next naman, this one. So eto, isa pa rin to sa mga importante lalo na kung gutumin ka o uhawin ka sa biyahe. Usually, may dala akong tumbler. Lalagyan ko to ng water pag nagta-travel ako. Pero kung dadaan ka ng airport, leave it empty muna. Then sa loob ng airport, after immigration or after dun sa baggage check, dun mo nalagyan ng laman. Meron naman dun sa mga drinking fountain, pwede mo siyang lagyan. So, ayan, empty lang siya sa ngayon. And then, para kung nagugutom ka, ito, instant noodles. Ito yung favorite brand ko ngayon eh. Nakita ko siya somewhere lang, 7-Eleven or sa grocery. Yumyum, Tom Yum, shrimp soup. Instant noodles siya na add hot water lang and then you cover it, then wait for a few minutes, then pwede mo na siyang kainin. And then some candies para for energy. Pwede ka rin magdala ng mga biscuits or sandwiches para if ever you get hungry along the way, minsan mahaba yung biyahe or mahaba yung bus ride, meron kang makakain. Tipid pa sa budget. Okay, next naman, this one. Ito, lahat ng mga medicines, vitamins, supplements na kailangan natin. So, meron tayong mga paracetamol, paracetamol, vitamin C, ascorbic acid, multivitamins. Yung mga basic lang, especially itong mga loperamide, pag mahilig kang kumain. Yun, this one. Mga basic needs na mga medicines. Okay, next naman, this one. Dito ko naman nilalagay yung lahat ng mga cables, mga pang-charge, power bank, ano pa ba? I also have ball pen and this one, stand. So, ginagamit ko to for the cellphone stand. Okay, wala na siyang laman. Dito naman tayo. So, dito nilalagay ko this one. So, slippers. Syempre, yan. I always bring my own slippers para pag kailangan,
meron akong gagamitin. Tapos, ang binibili ko yung magaang lang para tipid din sa baggage weight. So, ito magaang lang. Siguro mga 400 grams or 300 grams lang. And pag nagta-travel ako, I usually do not bring my laptop. So, ito nabili ko lang somewhere. So, it's a portable keyboard na kinokonek ko lang sa cellphone. So, pag kailangan ko talagang mag-work, usually kasi pag nagta-travel, ayoko talagang mag-work. Pero pag hindi maiwasan, meron kailangan gawin, may kailangan tapusin, mas nadadalian ako mag-type using this keyboard. So, Bluetooth siya, o-connect mo lang sa Bluetooth ng cellphone, and then yun, pwede mo na siyang gamitin. Pwede ka na mag-work ng mga minimal lang naman na pwedeng gawin. Pero, very useful talaga siya. Parang, I bought this mga 500 pesos lang yata or 1,000. Okay, last na. Ito, lagi ko ito dala talaga. Hindi ko ito kinakalimutan. Windbreaker. So, yan. Useful siya, especially pag muulan and pag malamig. And then, very handy din siya. Manipis lang siya and water repellent. And then, hindi siya mag-take ng sobrang space sa bag mo kasi pwede mo siyang i-pack ng maliit lang. So, that's it, everyone. Yun lang yung laman ng bag ko. Usually, ito for a 3 or 4 or 5 days trip. And tomorrow, I'll be traveling to Cebu. So, mag-spend kami ron ng 4 days and 3 nights. So, ito lang yung dala ko. So, usually, hindi talaga ako nag-check-in ng bag. I always make sure na within the limit na 7 kilos yung baggage ko. So, for this one, honestly, hindi ko pa alam kung within 7 kilos para maging allowed siya for hand carry. So, ipapak muna natin. Turuan ko kayo kung paano ko siya pinapak. So, usually, nilalagay ko yung pinakamabigat sa ilalim. And then, yan. Singit-singit lang. This bag kasi, wala siyang masyadong compartment. So, better talaga if gagamit kayo ng mga packing cubes para organized yung mga gamit nyo sa loob. Hindi nagkalat siya doon. So, yan. And then, itong slippers dito sa labas para madali ko siyang makuha or mahanap. Also, this one. Dito ko yan usually nilalagay sa labas. And then, itong jacket, syempre minsan sa plane malamig. So, maganda kung dito mo lang din siya ilalagay for easy access. So, ngayon titingnan na natin kung within the 7 kilos limit yung backpack ko. So, gagamit tayo ng weighing scale. Next day. Good morning. Since maaga yung flight namin today, mag-breakfast muna kami dito sa 7-Eleven. So, early in the morning, masarap yung meron tayong mainit sa siyan. So, I'm having this instant noodles, which is tom yum instant soup. Masarap siya. So, lasa siyang parang real tom yum from Thailand. Instant lang siya na we just add water and then wait for around 5 to 7 minutes then. Ayun, okay na siya. Pwede mo na siyang kainin. Ang masarap sa kanya is parang siyang yung totoong tom yum talaga na nabibili mo sa Thailand na medyo may asim na medyo may anghang.
This one is, ang flavor niya is tom yum shrimp, creamy flavor. And meron siyang mga, kung makikita nyo, parang meron siya yung mga bits ng veggies. And then, yung flavor niya is hindi sobrang overpowering. Tamang-tama lang. Kain tayo. Few moments later.